bibigyan kami ng kanin, Plain rice po. plain rice. Magkano yung isang platter po? 30 po. Yung big po, 90. Pakilang tao po yun? Magbubumit. Sige pa. Yes, Yan, my friend, okay na. Pag-ulig lang natin. Ba't gano'n? Para po sa mga ma. Ang hindi mo nga. Excuse me, ano yun? Ano na yun? Nakapitas ng 10 kilong mangga. Ano doon, no? Ricky Bibon, Chamiki. Small po, small na Chamiki. Kaya may kiliwan po. Anong soup mo, te? Crappage corn soup. Or corn soup. Bigyan mo na lang kaming mismo soup. Iswa po. Yung small, baka pwede share-share lang mo dun, no? Ah. Oo, sige.